Ayun, wala nang halos sa pagitan. Mas mataas talaga ngayon kumpara mo kahapon. Kasi ayan o, tingnan mo, kahapon, ano pa yan eh. Ngayon malapit na siya umabot sa tulay. Ayun ang ulan. Tayo sa gawin doon. Ayun yung swimming pool. Bilis daw. Nakal ko ito, bigyan siya. Ayun ang gumana. Kala mo yung salong na. FB lang, FB. Marami. Load din mo. Kala mo. Kahapon, ano pa yan oh. Ngayon sobrang taas na. Madam Eunice, good morning. Doon tayo sa gawin doon. Ayun, laki ng kahoy na lumulutang ngayon oh. Inanon. Dito to sa may likod bahay namin, Madam Eunice. Hawakan mo ano ko lang yan. Ulan na naman. Delikado tayo ngayong maghapon. Pag maghapon pa rin ang ulan ngayon, talaga naman. Kailangan na natin magligpit-ligpit. Spelly, good morning. Ayan, malapit na umapaw talaga. Ibig sabihin talaga malaki tubig. Ayan, malapit na umano sa tulay, umabot sa tulay yung tubig. Sana nga, Madam Eunice, mawala na yung ulan. Kasi pag maghapon pa rin ang ulan ngayon, delikado talaga. Malapit na umapaw. Ayan o. Magdamag, napakalakas pa rin ang ulan magdamag. Kaya malaki tubig talaga. Ayan oh. Napakalalim nito. Pag walang tubig yan at tumanaw ka dyan sa ilalim, nalulula ka. Ngayon, halos paabot na sa ano. Pasagat na doon sa may sa may tulay. Paabot na sa may tulay. Ito tayo muna. Uminit ka, sumilong ka dito, ito umuulan. Mahambog pa, nakasalo niya. Ayan o. Sige lang, Madam Eunice. Ano ba yung para may lumulutang na ano ba yun sa gitna minor? Ano, nakita ba yung sa dulo na yun? Ayun, sa may malapit sa may swimming pool. Ano? Ano ba yung parang lumulutang na yun? Yung may bata na yun, sumuong talaga doon sa tubig. Ayun, ano kaya kinuha no?
Kaya ulan. Ay, water jug. Alin? May mga inaanod na mga gamit. Grabe oh. Malapit na umapaw dito. Pag umapaw dyan. Sa bagay nung nakaraang baha na dyan, di ba? Hindi naman umabot doon sa atin, ano? Siskalog. Ay, tama ba? Si Siskalog na ba to? Tingnan mo yung mga yun, oh, na talagang umano pa doon sa pangpang, oh. Hindi pala bata yung bumaba doon. Ano pala siya, matanda pala. Saging. Good morning! Yan, ito ang update ngayon dito sa likod ng aming bahay. Eh, yan yung... Saan mo napulot yung saging mo, kuya? O, akala ko nga bata, natanaw kita doon eh. Ayan, may mga responde na dumating. Ayan, dahil sa sobrang taas ng tubig. Wala ko makakapapa. Ito pa kakapapa. Hindi ko rin, basta magamit ito. Hindi ko makakapapa. Hindi ko lang tao. Okay, meron talaga ko lang yung plato. Sabi kailangan. Ako na gawin. Nakakuha na ng saging si kuya doon. Ayan. internet connection. I-data mo. Ay, na-update pa. Juni Baldo, good morning. Mega love shout out. Good morning, good morning. Ayan, tingnan mo yung ibig sabihin lang. Pasok ka dito ni. Ayun, lumabas na sa ano siya, oh. Umapaw na doon sa gawing dulo. Ibig sabihin, baha na yung sa gawing dulo na yun. Bumaha na doon. Good morning, Sir Abin. Ayan. Apaw na doon sa kabila sa dulo, ibig sabihin, baha na yung gawing baba. Binaha na yung gawing baba sila doon. Nagabi, may lampas na isang tao pa rito eh. Oo. Oo. Sige. Kaya talaga. Ikunit mo dito. Saan ko yung ano ko? Passport ko. Sis Kalog, good morning. Oo nga, si Sikoy Kalog. Malapit nang umapot sa tulay. Kaya kabado ako kasi kahapon pagpunta namin dito. Hindi pa yan ganyan siya. Medyo mababa pa yan ngayon. Sobrang laki na.
upload ko na lang. Yung kayang yung kayang sapa doon sa kabila, lumaki kaya tubig. Ibig sabihin pag umapot, umabot doon sa ano, umaapaw ba diyan? Siyempre. Naabot ba 'yon? Ayaw ulan. Lagi sa kabila. Tara. Maraming po eh. Ayan na, apaw na dyan. O, padaanin mo yung motor. Di ba apaw na yan? Ito? Ha? Ha? Apaw na yan siya? Prometheus, good morning. Ayan. Prometheus. Big love shout out. Sir Abin. Salamat Sir Abin. Ba't hindi sila bumaba dyan? Di man yata lulubog yan eh. Ayan na, madami oh. Ayan oh, baba sila dyan. Ito pa oh. Ayan, ganyan kalakas ang tubig oh. Tingnan doon sa may kabila. Paabot na, malapit na abutin yung tulay. Ito, aapaw na rin dito. Yan. At yung sapa, may sapa pa dito sa kabila nito. Mataas din ang tubig. Ayan, puno na rin yung sapa ito sa kabila. Ayun, sapa din yun. Ayan, oh. Malalim na rin siya. Yan. Kahapon nagpunta kami dito, ano pa to, mababaw pa to. Hindi pa siya ganito ngayon, halos kalahati ang itinaas uli. Ayun, baha na doon sa kabila na yun, oh. May sampatita. Palagay mo kaya, Minor, ano kaya sa palagay mo ngayon? Wala, babaha. Bumabaha na nga doon eh. Halika na, umuwi na tayo, magligpit tayo. Lakas ng tubig. Ayan, abot na siya sa tulay sa pinakandulo dito. Oh. Sayad na siya sa may tulay. Ayan. Ito. Yan, good morning sa 9 million in the house. Good morning. Yan, medyo mukhang uulan pa ngayon maghapon kasi sobrang dilim pa rin.
Yan ang kapaligiran. Bigla na, ang dami. Yan, yung kabilang sapa na yun, ayun oh. Kasi may sapa pang katabi. Tara. At ma-abor ito na. Salamat, Sir Abin. Yan, malakas pa rin kasi yung ulan magdamag, kaya ayan ito, oh. Ito mataas tong ano na to, gawin na to. Ngayon, abot na siya dyan, oh. Sige, Sir Abin. Ingat, Sir Abin. Good morning sa'yo. Ayan, ingat sa pagpasok ng trabaho. Ayan, tingnan mo yung sa lalim ng tubig, oh. Umiikot-ikot lang yung ano. Saan ba yan? Saan lugar yan? Tingnan mo yung mga comment mo saan yan. Wala eh. Wala ba? Mauna ka na kaya eh. Ilitas mo kaya yung mga motor. Semento, tanggalin. Sunod na lang ako. Nakalay pa ako eh. Oh. Yan mo nga muna to. I-open ko. Sayang naman. Marami pa akong tao. Ano mo muna. Ganun mo. Sige, tara na nga. Sabay na nga kita. Ganun mo. Yan, mahirap yan yung payong ko. Sir DM, good morning, Sir DM. Puso naman. Ano, lumigis na tayo. Baka puti pa tayo dito. Kumakasama na dito. Kahit mga yan. Hintay mo na ako. Hintay mo na ako.
Ayan, dito yan sa San Miguel. Yung gawing ibaba, umapaw na yung tubig. Dito yan sa amin, Sir DM, sa San Miguel, Bulacan. Ayan. Yan ang sitwasyon ngayon dito. Ayan, may mga gamit na ano, may mga gamit na inaanod. Ay! Apaw na doon sa kabila. Ayun, oh. Kikita naman. Apaw na siya doon sa gawidon. Oo nga, Sir DM. Apaw na kasi yung ano niya, yung dam. Dam kasi to eh. Oo, marami nang may mga baha na talaga, may mga nabaha na, may mga binaha na dito. Yung sa gawing ibaba, baha na yun, sa gawing ibaba. May mga inaanod na mga gamit sa gawidon. Ayun o, di ko alam kung ano yun, nakabalot. May mga bata pa rin namumulot ng mga bote. Sa gawin na yun. Salamat Sis Kalog, sa patamsak Sis Kalog, thank you. Ito, mapaw na rin dito sa gilid na to, ayan o. Ito yung paggawin na papunta sa may amin, ayan. May tubig na rin to sa gawin na ito, sa kabila, ayan. Umapaw na dito. Ayan, umapaw na siya dyan.
Kasi apaw na siya dito. Ayan, dito, apaw na yun. Ayan, ito papunta doon sa may gawi sa amin, sa gawi doon. Ayan. Ayan, napapunta sa amin doon. Apaw na rin siya. Ibig sabihin, lumalaki pa yung tubig. Oo, malalim na Sir DM. Sobrang lalim na talaga. Ayan, kasi apaw na doon, abot na doon sa may ano niya, sa may tulay. Eh, napakalalim niyan. Pag walang ulan, napakalalim yan. Sobrang lalim. Pag tumanaw ka sa baba, nahihilo ka sa lalim. Ngayon, ayan, abot na sa may tulay niya. Ayan siya, oh. Apaw na umaapaw na abot na dito. Abot na rin dito. Salamat siyang Ami. Yung gawi doon na yun, ano na yun, baha na yun sa gawi doon. Hindi ko kasi maano sa may gawi doon. Salamat sa patamsak tiyang Ami. Thank you. Sa gawing Manila, napakaraming binaha. Lubog na lubog ang ano, ang Metro Manila. Ayan, shout out sa 40 million in the house. Thank you so much guys sa pagsama nyo sa akin dito sa pag-update sa baha dito sa aming likod ng bahay sa dam. Ayan o, daming basura. Oo nga po eh. Sa amin baha din, nasa bubong baha na sa amin, sa karsada sa amin walang baha. Kaya nagbabaan kami sa karsada, Agoy, Pastilan. Busit ka talaga Sir Moti. Good morning Sir Moti, good morning. Ayan, good morning. 45 million in the house. Thank you so much. Oo, Madam Eunice, ang taas ng tubig.
siya nagdadaan-daan dito. Sa kapila, marami na rin mga nakabantay. Ayun sa may gawin na yun, apaw na doon. Ayan. Ganda ba? Ay, yung sinipot na ba? Ano mo? Ayan, may swimming pool pa naman doon sa dulo. Hindi ko alam kung aabutin yung swimming pool doon. Tara muna dito saglit. Yan, good morning. 38 million in the house, guys. Good morning. Kamemo TV, good morning. Ayan, ayun, umapaw na doon. Ayun, umapaw na doon sa kabila na yun. Malalim na rin ang tubig. Salamat sa patamsa, Kamemo TV. Thank you. Oo, ang lakas ng tubig. Salamat sa mga nagtamsak, guys. Thank you. Gawin na yun tayo baba, ay sa baba, bahan na tayo, ano? Sa gawin baba na yun, ano? Bakit na rin? Yes, Sir Moti. Good morning. Bukas na ako nag-light host. Pag ngayon ako nag-light, ako magdala ng baha. Grabe ka. Yan. Sa Metro Manila, ang daming lubog na ano, Sir Moti. Ang daming baha, na baha.
Oo nga eh. Ang daming sumabay sa akin, daming sumama sa akin para mag-usyoso dito sa ano. Dito sa pag-update sa Baha sa Iskalog. Ayan, 48 million in the house. Thank you guys. Ako hos, di ko lubog mga bahay. Kaya naglabasan kami sa karsada hos. Sana all. Sana all, Sir Moti. Agoy, lobat na tayo. Ayan, dahil lobat na tayo, ayan, mag-ano muna tayo. Uwi muna tayo dahil lobat na. Babalik ako maya-maya. Para tingnan kung ano itsura ulit. Kung nagbaba ba yung tubig o paano. Holograph, good morning. Sir Gab, good morning, Sir Gab. Good morning. Ayan, pauwi na muna kami guys kasi magligpit kami at baka lumalim ang ano, kaya uwi na muna kami. At malapit na ay si GL. GL, good morning GL. Big love shout out GL. Ayan. Palobat na rin kasi ko. Salamat Sis Kalog sa mga patamsak Sis Kalog. Thank you so much. Ayan, pauwi na rin kami guys kasi magligpit kami sa bahay. Baka mamaya tumaas na yung tubig. Ayan, ito ngayon siya. Mataas na yun dito, mataas na dito. Ayan. Ngayon, sige, mauna ka na ni sa akin. Maglakad na lang ako kasi marami pa akong ano, bisita, oh. Ayan mo, oh. Maglalakad-lakad. Kaya ba doon? Ha? Paano? Ayan, yung sa gawi dito, ayan, baha na yung gawi dito. Ayan, baha na siya. Ayan, pauwi na din ako kasi mag-ano kami, magligpit kami sa bahay. Ito dito, oh, umakyat na rin yung tubig niya dito. Kaya delikado, malamang babahain kami ngayon. Ayan. Romantiko, ayan, lahat na lang tumaas, may goodness. Kaya nga, ayan. Malapit lang kasi sa amin tong dam na to, kaya nakakatakot. Baka biglang
Kasi binaha na, ilang beses na kami binaha dito. Halos ilang beses na. Kaya kailangan nating magligpit. At baka sabi nila doon sa kabila daw, umapaw na yung tubig naman doon sa kabila. Pag umapaw na doon, magsasalubong na yan. Kaya delikado, kailangan ng magtaas na naman ng gamit. Sana lang wag naman yung tulad nung sa Maynila. Sa Maynila talagang sobrang dami. Lumubog ang mga bahay. Ayan, Madam Yunes. Salamat, Madam Yunes. Mababa kasi itong lugar na to. Ito ang pinakamababang lugar sa may gawin namin na to. Ito pinakamababa. Kaya ayan, ito lumulubog tong lugar na to pagka talagang bumaha na. Ayan, nandito na pala. Pag ganyan ba talagang bumabaha na? Ay, naku. Hanggang doon yung sa loob namin. Ay, malalim na. Kaya nga ibig sabihin pag may ganyan na tuloy ang baha, dumidiretso. Pero ngayon parang mabagal. Mabagal ngayon. Hindi ka tutod yung nakaraan. Mabilis Hindi kasi noon sarado yung dam. Nakabukas yung dam ngayon. Noon kasi unang baha nung nakaraan, sarado yung dam kaya ayan, may tubig na din dito sa karsada. Pauwi na ako. Naglakad na lang ako. Pinauna ko na yung asawa ko at sabi ko magligpit-ligpit na doon. Ayan, may tubig na rin dito. Ayan, to lahat ng bahay na to lumulubog ito pagka ganyan bumabaha itong mga nandito na to. Palobat na rin kasi ko kaya pauwi na din ako. Pinoy, salamat Pinoy. Good morning. Saan punta? Pili lang tumon doon. Abutan ka ng baha dyan. Ayan, mamaya babalik na lang kami pag tingnan namin kung magligpit muna kami ng aming gamit baka biglang bumaha. Ay, kawawa yung manok. Ano nangyari sa manok na mga nalunod? Nabaha? Hindi napansin? Nalunod na yung mga manok na pansabong. Sayang. Yan, naglakad na lang ako. Medyo malayo-layo din to dahil Yan, salamat sa mga nag-thumbs up. Thank you. Andiyan na, magligpit ka na. Nakaangat na po iba. Nakasabit na lang po natira. Ayan, meron na rin pala dyan, Ayan pala, pumapasok na, Baka ni kuya. Yan.
Yung iba mga nakaligpit na. Kami na lang ang hindi. Madam Baby Channel, good morning. Salamat Pinoy. Pinoy, salamat. Good morning Pinoy. Tinene, mukhang babahay na naman kayo doon ah. Hindi pala kayo, tayo lahat. Ate, akala ko lubog na kami sa likod. Ay, ganun ba? Opo, lubog na. Ayan, lubog na daw yung bahay nila. Ito kasi bukid, ayan. Ayan, magliligpit muna kami kasi yan mula umuulan na naman, delikado talaga. Naglakad na lang ako pa uwi. Pinauna ko na yung kasama ko. Ayan, salamat sa 62 million in the house na nakatambay pa dyan. Thank you. Si LB Macandog, ayan, good morning. Dito matubig na dito sa karsada, kaya pala hindi na siya umaano. Ayan oh, may tubig na dito. Pero maagos naman siya, kaya lang hindi siya nawawala ng tubig. Ayan. At ngayon siyempre lulusong na tayo dito, wala tayong pagdadaanan. Walang ibang daan kundi tayo ay lulusong. Ayan. Ayan ngayon siya oh. Sayang yung aking step-in. Nabasa. Yan, wag naman sana na tumaas pa yung tubig. Okay na sana'y ganun. Yee! Ano, nakapagbenta na kayo? Ayan, yung buhangin na nakatambak dito, naubos na siya. Yung ginagawa, kabababa lang nito, isang isang elf yung binaba dito, kabababa lang. Dito sa ginagawa ng asawa ko, ayan, konti na lang natira. Kapraso na lang. Ma'am China! Good morning, Ma'am China! Ayan. Kukunti na lang ang natira. Yan, salamat. 71 million in the house. Thank you so much. Madam Eunice, ayan, pauwi na ako. Naglakad na lang ako. Nauna na si Lexus TV. Pinauna ko na. Ako'y nangangawit na ba? Baka malaglag pa yung cellphone ko. Naglakad na lang ako. Muwi na rin ako kasi lobat na ako. At saka magligpit kami ng gamit. At baka abutin din kami nung umabot sa amin yung baha. Kaya magligpit na kami. Oops, may tricycle. Baka tayo mabasa. Holograph, good morning. Ayan, mahirap maglakad pag matubig yung daan. Oops, malapit na ako sa amin. Konting konting kembot na lang, malapit na ako.
Salamat sa mga nagtamsak dyan. Thank you so much sa mga patamsak nyo dyan, guys. Sis Kalog, salamat, Sis Kalog. Maraming salamat sa mga patamsak mo, Sis Kalog. Titingnan ko yung aking halaman kasi baka magkalubog-lubog. Kawawa naman yung mga halaman ko ba. Lilikas ko muna yung aking ibang halaman. Yan, shouty sa 57 million in the house, guys. Sis Kalog, salamat sa mga patamsak mo, Sis Sikoy Kalog. Thank you. Ayan yung aking mga halaman, oh. Ililikas ko. Ayan, oh. Yan. At baka abutin ng ano. Momo, magtamsak din kayo. Kaya nga, Sis Kalog, hindi man lang ba magtamsak ba? Oh. Ayan, kasalukuyan pa naman na namumulaklak pa lang. Ito. Wag naman sana talagang bumaha. Magliligpit muna ako. Kasi delikado. Kaya lang kasi kailangan ko mag-charge gawa ng lobat na rin to. Kaya nga Sikoy Kalog yun ang inaano ko, di baling doon na lang sana, wag na dito sa may ano namin, wag na dito sa may amin. Kasi ang dami ko pang napakarami kong pwedeng mabasa dito. Ang kalat namin, no, dahil hindi ka makapagligpit at ano, takas ng ulan. Yan, meron pa akong mga ano dito, mga simento, ayan. Nag-iinit na ng tubig yung asawa ko. Galing kami dun sa ano. Hawakan mo nga muna to dito, Lawa. Pwede ba, Lawa? Kunin ko lang yung aking ano, charge or power bank. Bakit pa naman akong bisita, sayang naman. O, di ba? Kunin mo yung ano, stand. Kaya nga, kukunin ko nga. Sayang naman, ngayon lang uli ako dinalaw ng mga momo. Kaya, nandyan. Ayun o. Habang mag-ano ko dun sa ano, itayo ko lang muna siya dito. Yan, salamat sa mga nandyan. Kasi lilikas ko muna yung ibang halaman ko dun sa labas at baka tumaas ang tubig. Ano rin siya. Hawakan mo muna ito. Kunin ko lang yung lamesa. Ito na nga lang. Ayan. Sandali lang ha. Kukunin ko lang yung mga patungan natin para ano, makapagtrabaho tayo, makapagbawas tayo ng ano. Charge muna tayo, mag-charge.
Yan, 41 million in the house. Thank you guys. Baliktad ko na lang yung camera. Ayan, para kasi magligpit ako dito. Yan, mga buhangin to. Kasi papasimento sana dapat ito, oh. Nakaano pa ako, mataas pang Sir Kabagis, good morning. Wala na umaga. Parinhoso, oh. Baha na nga Sir Kabagis dito. Yan, salamat sa nandyan pa rin. Ayan, naubos yung, nakadata pala ako. Madam Yunes, ayan. Nandito na ako sa bahay kaya nagpalit ako. Pahingin kalamansi. Oo ba, halika na dito. Ayun pakita ko sa'yo. Binitas ko na nga kahapon eh. Ayun dahil pa rin bunga Kumuha ka na, pumitas ka na Madam Yunes, ayun sa mataas. Aakyat ka nga lang. Marunong ka ba umakyat? Mukhang di ka nata marunong umakyat kasi wala kang inaakyat eh. Wala kang inaakyat kaya mukhang hindi ka na marunong umakyat. Naglilikas ko muna yung ibang halaman ko kasi baka tumaas ang tubig. Unahin ko na yung ibang halaman ko. Lilikas ko na. Sir Kabagis, di ba wala kasi inaakyat yan si Madam Yunes? Hanapan mo nga Sir Kabagis. Yan. Ligpit muna tayo. Baka sakali na, lang naman. Malay mo, baka biglang tumaas ang tubig. Kasi apaw na yung apaw na yung dam. Apaw na siya, kaya kailangan magligpit. Ang sakit naman ng bibig mo, puti. Huwag ka nang tilahok dyan. Ang sakit sa, tenga. Ayan, 34 million. Thank you so much, Spelly. Thank you so much. Ayan, sana all may inaakyat. Sir Kabagis, yan si Madam Yunes, walang umaakyat dyan. Kaya hindi siya marunong umakyat. Yan, baka meron mga nagnanganga dyan. Ito, pakita ko sa inyo, ito.
Sino ba dyan mga nagnganganga? Ayan. Oh. Baka meron dyan mga nagnganganga sa inyo. Kuha siya ilagay. Yan guys, ako ng halaman ko at nililikas ko ba. Hindi mataas pala. Dito na lang sa dati. Wala akong mapaglagyan ba. Dito na lang. Dito na lang ulit. Kasi umuulan na naman. Kailangan kong hakutin yung aking mga halaman. Ayan, yung aking baby. Ayan, nilagay ko na siya dito. At baka ilapapasok ko muna. Pagpapaulan na lang ako. Papaulan na lang ako kasi maliligo naman ako mamaya. Madam Eunice, salamat. Oops. Ere pa yung isa. Yan. Oh, sayang naman kung aano rin lang. Kaya inakyat ko na. Yan. Hanap lang ako ng tsinelas dahil yung tsinelas ko nakatakong pa ako ba. Puti, huwag ka maingay. Napakaingay ng puti kong manok. Yan, shout out sa 22 million guys. Thank you.
Natawag mo si Kuya Dani? Eh, may... Hindi mo na ba ililipat itong mga simento na to? Lilipat. Saan ako lilipat yan? Yun nga, baka yun ang problema dyan. Kabigat pa naman. Patong kaya natin ito dyan. Sa diban. Para dyan natin ilagay. Bay, maray-ray yung simento na yan. 10 yan. Para magpailaw rin eh. Saan ba yung... Ay, nako. Sana lang, wag lang ano. Nasaan yung pagkain mo puti? Saan ba yung tape na itim? Nagdagdag kita ng pagkain mo. Para hindi ka tahol ng tahol. 21 million. Good morning. Yan. Pagkain ka na. Saan ba yung ilaw? Kailangan ng ilaw. Yan, end ko na nga lang. Ayan. Maraming salamat sa mga nandyan, guys. Thank you so much. Pakayanin pa kaya simento niyan. Kung gusto mo yung isang, di ba na maliit dyan, ilabas din nila ng itatang dyan. Para doon ilagay. Para sigurado na lang kasi baka mamaya biglang magkatubig nga eh.
Buhatin na natin yung diban. Ilabas na natin din yung diban. Matulo pa dito yung madam. Yan, salamat sa mga nandyan pa. Pa-thumbs up guys ng ating live.
Alin? Ayan guys, yung tanim kong bawang, inayos ko kasi ano siya oh, lumubog sa tubig. Itong mga ano mo natin, itaas mo na ito, saka yan mga yan. Doon sa kabilang ano. Saan to? Doon sa mataas, doon sa kabila sa likod. Yan, nagliligpit kami kasi baka biglang tumaas ang tubig. Haluin mo kaya yung konting semento to. Akala mo kaya yun. Abang ano naman. Ayun o. Abang wala na magulan.
morning. Nagtataas ng gamit. Baka maabot ang tubig. Yeah. Pinasok mo pa yung tricycle. Kasi di ako makadaan eh. Yan, ligpit ng gamit. Bago dumating ang tubig. Yan, Shouty sa 11 million in the house. Kami mo, baha na dyan, host. Oo, baha na nga. Hello, good morning. Sis Peli, thank you so much. Baha na nga dito sa amin, kaya nagliligpit kami kasi baka biglang umabot ang tubig dito. Marami kaming gamit na na pwedeng taas. Maraming gamit na kailangan itaas. Yan, Shouty sa 13 million. Upcoming premiere ko mamaya. Okay, pipin kita ha. Kamemo TV, Kamemo TV ha. Pasensya ka na, hindi ko kayo ma-entertain kasi nagliligpit kami. Ayan. Salamat sa mga nandyan. Ayan, ipin kita. Ayan. Ayan, pasuyo guys. Sa ating nakapin, may premiere daw siya mamaya. Sa mga hindi dyan guys, ayan, patamsak naman. Teka lang, wait lang. Wait po, off ko lang to. Yan, McBranger. David Cariaga. Display, nagtataas ng gamit. Lumalaki ang ilog. Yan. Alin ang itataas? Ito bang sampayan na yun? Tuyo na ba yung mga damit? Yan ang muna sikasuin mo kasi pag
Kasi mamaya titiklopin ko yan. Tuyo na siguro. Matiklop mamaya yan. Dahil gutom na tayo, mag-ano muna tayo ng kakainin. Yan, dito naman tayo sa loob. Magpipirito tayo ng ulam natin. Ayan, may tubig na dito sa loob ng bahay namin. Ayan. Nandito ako sa dirty kitchen namin, sa labas. Dirty kitchen talaga. Ayan. Magluluto tayo dito. Dahil wala kami kuryente dito sa kusina at sumabog kagabi. Ayan. Kaya magagasol na lang tayo. Hindi tayo pwede mag-rice cooker ngayon. Nagugutom na kaya kailangan natin magayak ng kakainin. Ayan. Ang ulam natin, piniritong saging. Piniritong saging na saba, tsaka tuyo, at tsaka itlog. Sino ba dyan ang kumakain ng ganong pagkain? Salamat Kamemo TV. Thank you. Thank you din. Prito muna tayo ng itlog. Pahala. Tama. Umakyat ka nga doon. Ilahin mo ito doon. Lagay mo magana naman. Kaya mo to. Tapos kunin mo yung tambo doon, dali mo nga dito. Oo. Haggard na tayo. Walang tulog. Magabang ng tubig. Nandun na sa ibabaw ng washing kasi sa kwarto nila. Tumira nila lulubyon mo doon. Luluto muna tayo ng kakainin natin guys at medyo gutom na. Abay, bakit ba tumatangay?
Hindi pa sana ako uwi kasi marami din gusto makakita nung update ng baha, kaya lang hindi pa kami nag-almusal kaya kailangan mo nang magluto. Mamaya babalikan natin kung ano update na nung tubig sa dam. Anak, mataas na nga, malalim na nga. Kuha mo ko anak ng itlog dyan, magpirito tayo itlog. Itlog tsaka saging na pinirito ang aming ulam. Piniritong itlog, piniritong tuyo, piniritong saging. Dagdagan mo naman, apo yan. Nag-almusal ka na ba? Ha? Hindi pa pala, dagdagan mo yan. Ha? Isa na lang na yan. O sige, okay na yan. Yan, shouty dyan sa 7 million pang nandyan. Na nakatambay. Yan, lagay natin yung lighter dyan. Ano. Grabe oh, haggard na haggard ako. Hindi ako nakatulog kagabi kasi nga binabantay-bantayan ko yung tubig. Hindi ako masyado nakatulog kagabi. Baka ako biglang tumaas. May mga simento pa naman kami nakatambak sa labas. Baka ako biglang tumaas ang tubig. Naku, 10 simento pa naman yung nandun. At yung mga buhangin doon, baka mamaya, baka pwedeng hakutin namin dito mamaya. Yan, patamsak naman ang ating live guys, sa mga nandyan. Patamsak naman, patamsak. Gugutom na talaga ako. Ayan, sino ba dyan mga hindi pa nag-almusal? Oops, ito ulam namin oh. Tsaka itlog na pinirito at tsaka tuyo. Anak, kunin mo nga yung charger ko doon. Nandun nata sa ano? Sa may katabi nung cellphone mo na yan. Yan, nailikas ko na yung ibang halaman ko. Yung ibang gamit na lang. Pero palagay ko naman naginto na yung ulan. Baka hindi na din. Baka hindi na rin kami abutin ng tubig. Lagay mo muna yung anak mo na mesa. Dito muna tayo magkasaing sa gasol ngayon dahil walang linya ng kuryente dito sa kusina. Umano kong gabi na basa yung saksakan, pumutok. Buti na lang nakita ko, di pa ako tulog.
Anak, doon ka na muna sa loob at basa dyan. Maglilinis pa ako dyan. Hindi pa na ano. At nagkatubig dito sa kusina. Yan, yung aming kapitbahay nagligpit daw kagabi. Binalik niya uli kanina. Eh ngayon, pataas na naman yung tubig. Ayan, kain tayo guys. Saging na pinirito. Sure kabagis. Ayan. Ayaw ko magpakita. Sobrang haggard ko na. Wala kaming tulog. Dahil yung tubig inabantayan namin at baka biglang tumakas kasi hindi kami nakapagligpit kahapon. Ayan, nandito ako sa likod bahay namin. Luluto muna ng kakainit. Ako'y gutom na. Ulam namin, Sir Kabagis, ulam mahirap. Pritong saging at tuyo. Saka itlog. Pagod. Masarap yan, hos. Ito ulam namin ngayon, Sir Kabagis, bagyo eh. Walang ano, walang nakapalengke, walang laman ng ref namin. Tiyaga muna dito. Tapos saka natin paparisan ng kape na ano, coffee na brown, coffee black, brown talaga. Black pala, black. Purong kape. Yan. Hindi kami nakatulog kasi kagabi at nabantayan namin yung tubig. Tapos kanina magang-maga pagising namin, nagpunta kami sa may dam, tiningnan namin yung sitwasyon ng tubig. Apaw na. Sobrang taas na ng tubig. Eh, kaya dali-dali kami umuwi para magligpit. Ayan tuloy, ang inabot. Para ako magbubote bakal na sa dumi ay sa ano. Walang hilamos, pagkagising, baba ng bahay. Diretso doon sa dam. Sana hindi na umulan ngayon maghapon, kasi pag umulan pa rin ngayon maghapon, ako patay na.
Ayan, nasunog na yata yung saging ko ah. Huwag na tuyo kasi walang kanin dito sa bahay. Wala. Sayang bigas. Kami nga wala pa sinayang, sasayang pa lang, Sir Kabagis. Dahil pagkadilat ng mata namin, di pa kami naghilamos, dumiretso kami dun sa may dam. Tinignan nga namin yung sitwasyon ng tubig. Pero yung sa may mga gawing ibaba, baha na dun. Sa dam, sobrang taas na talaga ng tubig. Nakakatakot na. Nininervyos na nga ako kanina. Magsasalang muna ako sinaing. Hindi ko pa natapos ligpitin yung mga halaman ko kasi baka ano rin eh. Madam Yunes. Ayan ang ulam ko, Ma'am Yunes. O, tingnan mo nga ang ulam ko. Ayan. Tsaka itlog at tuyo. Baka makita mo pa yung pagmumukha kong pangit. Tago ko na lang. Gusto mo ba neto? Makain ka ba neto? Ito lang ulam namin ngayon. Saka tuyo. Ito na lang. Tingnan mo itsura ko. Oh, walang hilamos. Pagkadilat namin. Yan o. Nakakahiya. Nagmamantika pa yung mukha ko. My goodness. Hindi ako nakatulog, Madam Yunes. Binabantayan ko yung tubig. Panay bangon-bangon ko kagabi. Tapos wala pa kami kuryente dito dahil yung saksakan doon kagabi, sa lakas ng ulan, may tumulo, natuluan yung saksakan na isa. Buti gising pa ako. Kaya pala may naririnig akong kikislot-kislot. Yung pala yung saksakan na isa na basa. Lagyan ko ng jacket yung mo na yan. Teka. Aroy, namumutok. Ayan, may jacket na yan, Madam Yunes. Kaya mo na magluto ka dyan. Lagyan natin para hindi ma-hide nilo. Baka mamaya yung mo, sayang naman. Nilagyan ko na. Oops, naluto na yung egg. Tuyo naman. Tsaka yung saging. Ayan, ulam pang mahirap muna tayo ngayon, Madam Yunes. Dahil bagyo. Sobrang nervyos ko dun sa tubig. Sa lakas ng tubig. Sa ng tubig kanina dun sa dam. Kaya dali-dali na kami umuwi kanina kasi baka kako umabot na yung tubig dito. Ay, buti naman wala pa naman dito sa amin. Doon lang sa may gawing malapit sa may dam talaga bahala sila. Yan, nangangamoy tuyo. Nangangamoy mo ba dyan, Madam Yunes? Pwede pa ba yun? Pwede pa bang gamitin yun? Yung kagaya nag-live na ako kanina. Tapos, pwede ko pang gamitin yun sa sa live ko pag nag-video ako mamaya. Ay, nag-live ako. Pwede ko pa bang gamitin yun? Kasi na diba? Nag-live ako, yun na yung laman ng live ko. Okay lang ba yun? Babalik kami dun mamaya kasi titingnan namin ulit kung yung Kaya lang, di na ako siguro pwede mag-live gawa ng wala. Naubos yung data ko, maglo-load na naman ako. Malakas pala yung malakas pala sa
syempre, ganun pa rin yun. Mamaya mag-video ako pag maglalakad ako papunta. Hindi, kasi pag, kanina naglakad na ako papunta dito, kaya kita na eh. Ayan na, Madam Yun, sa kaluto na ako. Yay! Sinaing naman. Lang naman ang aming kasirola. Oops. Meron nga akong binidyo kanina, kaya lang kako baka maging magkamuka. Baka hindi ko pwedeng gamitin. Kasi doon din yung video ko kanina eh. Iba pa rin din naman same ang anggulo at kilo. Sa bagay, mamaya kukuha ako. Nagpaturo ako kay kagabi, kay si Summer nung natutunan ko naman na, kaya lang, ewan ko na kung makukuha ko ulit mamaya pag nag-live ako. Pero alam mo kanina, tawag dito, ang dami kong tao kanina, Madam Yunes, pag talaga sa Kamamaritisan, maraming umaakyat. Umabot na 60 yung tao ko kanina. Yung nga lang, di talaga sila marunong mag-tamsak. Walang tamsak, agoy. Pag sa pagmamaritis talaga, maraming tao. Naku, kasama ka pala doon sa Marites, kasama ka pala doon sa Marites. Madam Yunes, balak ko sana kanina, magti-30 minutes lang ako kanina. 30 minutes lang ako. Kaya lang, nakita ko ang daming bisita. Sayang naman, di ba? At nagsaing. Ayan. Ang ulam namin, saging. Ang dessert namin, Madam Yun, saging din. O, di ba? Saan ka pa? Kita mo yon? Ang aming ulam saging. Tapos ang dessert namin, saging. Ako magkakape. Kain na. Oo nga. Kain na. Ayan. O, di ba? Ito yung dessert namin, saging din. Tapos yung ulam namin, saging din. Ayan, tingnan ko yung aking si Lexus TV nagliligpit. Ay, nakita na yung mukha kong pangit. Dito kami sa likod namin, sa dirty kitchen namin. Ayan. Oops, tabi-tabi po, madilim po. Ayan, ito yung tela kong ginagamit sa Ay, wala nga pala akong kuryente dito.
Ayan. Nakapatong na yung ano, nakapatong na yung mga kung ano-anong anik-anik. May kwarto kami pero doon kami sa labas natutulog, Madam Yunes. Yan. Yung TV ko hindi na nagagamit. Ayan, hindi na magamit yung TV ko. Ayan, nagtataas na si Lexus TV. Ayan. Yung internet namin kanina, kaya biglang na-end yung aking live ah. Pinatay pala. Ay, yung charger ko pala kukunin ko. At dito tayo. Ito, marami yung semento mababasa, itinaas kaya yan o. At pinatapalan na. Hindi na. Ba't parang may butas pa? Ne? Baka ipasukan pa ng tubig yan. At may ano pala dito, may tao pala din sa tabi ko. Meron pala dito naka-live sa Facebook. Sa aking tabi. Sa aking tabi. Lalagay ko siya dito dahil ano. Ayan. Ayaw may patong ba? Tumayo ka naman. Magcha-charge ako eh. Alam ko na. Bumaba ka ng konti. Si Spelly. Salamat si Spelly. Thank you. Yan. Dito medyo maganda-ganda ako dito. Yan. Naubos na yung karga nito. Yan, shouty sa 9 million. Yan, pasensya na guys sa may mga live ngayon guys. Ngayon lang ako nag-live na nasabay sa inyo. Ayan. Sorry po sa may mga live ngayon. Live ko lang para ano, yung charge ko yung aking cellphone kasi wala nang karga to. Anak, mga makamit mo yan, ha? Gabi, nabutin mo nga anak yung brush doon ng ano, kulay green. Doon sa labas.
Mama Street, salamat sa patamsak, Mama Street. Kakauwi ko lang, galing kami doon sa ano. Sabi dyan. Kunin mo yung ano doon. Saanin ko nga yun nando sa may ano. Nandun anak sa may ano. Mababo. Choco, bumaba ka dito, Choco. Get yan. Nakita mo pa? Yusip dulu ko karapon. Brass ba yan? Brass ba yan?
mo to. Tingnan mo nang ulit. Para hindi marunong tingnan. Pwede mo. Pakisigan mo nga pala yung kanin. Pinatay ko muna yung kanina pagkulo. Para may hinintay kumain na. Pagod.
Yan, salamat sa mga nandyan guys. Sa 7 million na nandyan pa rin. Thank you. Ulan na naman. Nasaan yung susi na eh? Papasok ko yung motor. May susi. Pagod. Ayan, mag-end muna tayo. Ayan, maraming salamat sa lahat ng sumuporta sa aking live ngayon. Thank you so much. Ma'am Astrid, thank you. Madam Eunice, salamat Madam Eunice. No oras na ba? 8 magna 9. Tinakuha mo na kung sino naka-live.
Ayan. Ayan guys, bye-bye muna. End muna tayo. Ayan. Maraming salamat sa mga nandyan na nag-support sa aking live. Thank you so much. Bye-bye everyone.